Ang pagdaong ng mga dayuhang Espanyol ang nagmarka ng pagsibol ng Kristyanismo sa kapuluan ng Pilipinas. Sa ilalim ng pananakop ng Espanya ng humigit 3 siglo, naging tahanan ng mga prayle ang Pangasinan bilang ito ang isa sa pinakaunang naitatag at umusbong na lalawigan sa bansa. Kasabay nito ang pagpapatayo ng mga simbahan o mga parish churches. Dahil dito, lumawak ang impluwensya ng Katolisismo at naging pangunahin itong relihiyon ng mga Pilipino, lalo na ng mga Pangasinense. Sa kabila ng pagtatapos ng digmaang Espanyol at Amerikano sa Pilipinas, nanatili pa rin ang dominasyon ng Kristyanismo bilang pinakamalaking relihiyon dito sa Pilipinas. Kaya naman sa malawak na lupain ng Pangasinan, hindi kailanman maibabaon ang mayamang kasaysayan ng lalawigan na patuloy na nagdudugtong sa banal na paniniwala ng bawat bayan. Higit pa sa makukulay na kapistahan at nagkakaisang komunidad, kasabay sa pagtanda ng probinsya ang 4 na siglong pamana ng Kristyanismo at pananampalataya. Ito ang iniwang bakas ng mga Espanyol sa Pangasinan na nagsilbing pundasyon ng pagkakabuklod-buklod ng mga mananampalatayang Katoliko rito. Hindi matutumbasan sa tagal ng panahong nakatayo ng mga simbahang ito ang bilang ng debosyong nasaksihan ng mga banal na gusali rito. Mga istrukturang kung ituring ay simbolo ng pagpapahayag ng sagrado at banal na ugnayan ng mga tao sa Diyos ang nagtulay sa pagbubukas ng puso at kaluluwa ng mga deboto patungo sa Panginoon. Sa pagdiskubre ng kasaysayan ng mga natatanging tahanan ng pananampalataya, samahan niyo ko, Frank, ang inyong travel heartthrob na kilalanin ang ilan sa mga simbahang nagbibigay kahulugan sa mga pusong patuloy na nananabik sa katotohanan. Simulan na ang pasyalan, lang pumasyal sa Pangasinan, balikan ang lahat na papasaya, kalula, klasin ang taglay na ganda, siguradong mag-enjoy ka, kalula, pumasyal sa Pangasinan, balikan ang lahat na papasaya, kalula, klasin ang taglay na ganda, siguradong mag-enjoy ka, Kalilat Pangasinan. Katulad ng kahel na makikita sa bawat aning kalabasa sa bayan ng Umingan, kasing tingkad ng Our Lady of Immaculate Conception Parish ang pag-asang bumuo sa pananampalataya ng bawat mamamayan mula sa kanyang pagbangon. Taong 1843 na ihiwalay ang Umingan sa Lupao, Nueva Ecija at naging isang ganap na bayan. Kasabay nito ay ang pagtatalaga kay Fray Jose Miralles bilang pinakaunang pari sa lugar. 1844 naman nung ipinatayo niya ang unang sariling simbahan ng Umingan at inalay sa dakilang martir na si Saint Dionysius Areopagite. Ang unang simbahan ay yari sa nipa at kawayan at sa kadahilanang ito ay nasunog at natupok ito ng apoy noong panahon ng digmaan. Paglipas ng taon, muling nagtayo ng simbahan ang sumunod na pari na si Fray Casto Perez na gawa na sa kahoy at batong pundasyon.
Ito ay may sukat na 6 na 10 yardang haba at 9.5 yardang lapad. Sinubok muli ng panahon ang tibay ng bagong simbahan dahil sa 1990 killer earthquake. Ngunit sa kabila nito ay hindi nagpatinag ang estruktura, bagkos ay may mangilan-ngilan lamang na pundasyon ang pinatibay. Patuloy pa rin ang pagpapaganda sa simbahan sa kasalukuyan habang ginagampanan nito ang misyong paigtingin ang paniniwala ng pamayanan. Sa simbahang ito na rin patuloy na inuukit ang aral mula sa nakaraan at kahalagahan ng kasalukuyan na ang pagtitiwala kay Nuestra Señora de la Immaculada Concepcion ay hindi lang nagtatapos sa 4 na sulok ng simbahan, kundi pati na rin sa kung paano nito nabuo at pinagbubuklod ang buong bayan. Tunay ngang simbolo ng katotohanan ng liwanag ng simbahang ito na patuloy na nagbibigay pag-asa, pagmamahal at kalinga sa komunidad ng mga deboto dito sa bayan ng Umingan. Sa ating pagbabalik, isang kwento na naman ng simbahang hinamon man ng panahon ay hindi nagpayanig. Dito sa Gandamo, Pangasinan. Cultura Splash Wave. Come have fun and enjoy the sun. Family and friends as one. Welcome to Cultura Splash Wave, a world-class resort nestled at the foot of the mountains. Have fun with the different waves at our amazing wave pool. Be thrilled at the heart-pounding giant slides. Swim to your heart's content at the uniquely designed dolphin pool. Be a child again with your family and friends at the Water Factory. Enjoy the comforts of your home at the spacious, elegantly furnished, air-conditioned rooms. Celebrate the best times of your lives at Juliet's Legacy Hotel and Pavilion. Face your fears at our Skywalker. Relax and find your calm at our fish spa. Located at Cares, Pugo, La Union. Live the adventurous life with Cultura Splash Wave. Join us now, come on. Cultura Splash Wave. Cultura Splash Wave. Come have fun and enjoy the sun. Family and friends as one. In the waters, join us now, come on. Cultura Splash Wave. See you there. Cultura Splash Wave. Sa anumang sakuna, Sa aking likuran, laging nakabantay. Patuloy pa rin binabantayan ang pagbubuhay. Sa anumang hamon, kami ang inyong sandigan. Ang epekto ng bagyong Karina at Maghahatid ng dekalibreng impormasyon at mga balita. Nandito po tayo ngayon sa Quezon Road. Luzon, Tabloids. Kalilat Pangasinan! Dito sa Santa Maria. Ayon sa mga kwento, isang matandang babae ang dumating sa bayan ng Santa Maria na may dalang propesiya ng delubyo. Dahil sa natural na kabutihan ng mga Santa Marians, ay pinakain at tinulungan siya. Nang magkatotoo ang propesiya, naligtas ang bayan sa isang pagbaha. Dahil sa pagpasa ng kwentong ito mula sa mga nakatatanda hanggang sa mga bata, dumami ang mga deboto at naging mas matatag ang pananampalataya nila sa simbahan at sa milagrong handog nito.
Hindi pa man nakaligtas ang simbahan sa hamon ng panahon dahil noong July 27, 2022, isang lindol ang yumanig sa Pangasinan. That morning, nag-aayos po ako ng bulaklak para sa chapel namin. And then suddenly nga po, nagkaroon ng, biglang nag-shake. So sabi ko, kasi nafe-feel ko yung and then after that, nung lumabas ako, naisip ko agad si Mama Mary dito sa simbahan. So nagpunta ako dito sa vicinity ng school dyan sa likod. Tinanong yung principal si Madam Annie kung kumusta na si Mama Mary. And then nung pumunta kami dito, wala namang nangyari kay Mama Mary sa lakas naman ng shake nung that time. Talagang nakatayo lang si Mama Mary kasi iniisip ko na baka natumba na siya or anything. Thanks God, walang nangyari po. Lahat ng mga santo dito walang nahulog. Yun din po ang nakakamangha kung iisipin natin sa lakas ng tremor ng pag-shake ng nung day na yan. Yun talaga yung naisip ko kasi si Mama Mary nakatayo lang yan, hindi nakatornilyo yung niya dun sa pillar niya. So just to think na ikaw yung nag-aalaga dito, one of the devotees. So isipin mo talaga kung baka nahulog na siya. So tatakbo ka dito talaga sa simbahan to check kung may nangyari sa kanya. Kasi nanay natin yan eh. So, talagang pumunta ako dito sa simbahan para i-check siya. Pero, thanks God, wala talagang nangyari. Hindi siya nahulog. Ang nangyaring ito ay nagpatibay sa matatag na pananampalataya at pag-asa sa bawat puso ng Santa Marians. Talagang nafe-feel ko po talaga yung pasasalamat ko kay Mama Mary, lalo na kay God sa kanilang paggabay sa amin. Talagang siksik-liglig ang binibigay niya sa aming mag-ina. To continue serving her, keep on devoting and believing, lalo na kay Papa Jesus, kasi kung hindi sa kanila. Kasi nakita ko po sa sarili ko, talagang walang-wala rin po kami during the time na bago maordenan yung anak ko sa paniniwala ko at sa paniniwala ng anak ko. Sabi niya na God will provide. So, doon talaga kami nanindigan sa salita na God will provide everything, na lahat ng hilingin mo sa Kanya, ibibigay niya, and with the intercession of Mama Mary. Sa kasalukuyan, ang simbahang ito ay patuloy na nakatayo na may malakas na pundasyon ng pananampalataya at aral mula sa nakaraan. Bilang bahagi ng adhikain ng parokya na ipalaganap ang Katolisismo sa bayan, walang humpay pa rin ang pagdaos ng mga kaakibat na aral na maglalapit ng mga tao sa simbahan. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Buwan na ito, prior ng mangyayari ng mga Lenten ngayon, may mga barangay pastoral council kami. Lahat ng mga barangay, may kanya-kanya silang Station of the Cross. Prior ng pagdating ni Father sa barangay, dahil may mga si Father na yung after ng Station of the Cross ng barangay, mayroon pag ginagawa ng kumpisalam, parang kumpisalan sa barangay prior sa celebration ng Holy Mass. Ngayon, ang pagpapalalim ng pananampalataya ng bawat isa at ang pagpapalaganap ng malalim na koneksyon sa Panginoon ay siyang nangungunang advokasya. Suffered under Pontius Pilate, was crucified, died, and was buried. He descended into hell. On the third day he rose again from the dead. He ascended into heaven, and is seated at the right hand of God, Father Almighty. Sa mga deboto, yung mga Catholics dyan na gustong mamasyal rito sa Santa Maria, Pangasinan, Our Lady of the Pilar is always open for you.
ini-encourage na namin, inu-open na namin para yung mga tao na gusto bumisita. Oh, they were so amazed na hindi nila sukat akalain na ganito makikita nila. Kasi mga iba naman na simbahan, usually closed. Okay. Sa amin, open. Lalo na ngayon, pag may mga dumarating, inaasikaso natin. I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting. Amen. Let us Ang kwento ng simbahang ito ay hindi lang ordinaryo, kundi isang himala na kumandong sa mga naniniwala at nagtitiwala. At katulad ng mga Santa Marians, hindi din natibag ang tiwala ng mga taga-Asinggan at sinubok ang kanilang simbahang maging sandigan ng mga deboto sa kanilang bayan. Sa simbahan kung saan hinamon ng panahon ang tibay ng istruktura. Taon ang bumuo sa kwento ng matatag na pananampalatayang naging sandigan ng bayan ng Asinggan. at 221 taon na ang nakaraan ngayong 2025 nang ipinatayo ng isang Dominikanong misyonaryo ang simbahan ng St. Luis Bertrand. Si San Luis Beltran ay isang Dominikanong pari na kung saan isa siyang misyonero at mapalad ang Asinggan dahil dito siya sa Asinggan nagmisyon sa pamamagitan ng kanyang mga simpleng mga milagro sa buhay ng mga taga-Asinggan. Mas lalong napapalapit ang kanilang relasyon sa Diyos dahil kay San Luis Beltran. Ito ang isa sa pinakamatandang parish church sa Pangasinan na may orihinal na disenyo ng retablo sa buong Eastern Pangasinan. Noong tumama ang 1990 killer earthquake sa Asinggan, nagdulot ito ng malaking pinsala sa iba't ibang parte ng simbahan. Ngunit sa kabila ng matinding pagyanig, isang milagro ang nangyari. Ang retablo at bell tower ng simbahan ay nanatiling nakatayo at hindi nasira habang ang ibang bahagi ng simbahan ay natibag ng malakas na lindol. Ngunit sa kabila ng matinding pagsubok ng lindol, may ilang parte pa rin ng simbahan ang nanatili. Pinalakas nito ang pananampalataya ng mga deboto at sa kabila ng pagkawasak, naiparamdam pa rin nito ang walang katapusang yakap ng may kapal. Pagkaraan ng kalamidad na ito at sa paglipas ng mga taon kung kailan pa bago-bago ang mga naitalang pari nito, pinaganda ang simbahan noong 1993 ayon sa modernong disenyo at pinanatili hanggang sa kasalukuyang istruktura. Kung mapapansin nga po natin yung simbahan natin, mas nagiging maganda, naaayon siya sa modernasyong paningin ng mga tao sa pagpalit-palit ng mga pari ay
unti-unti nilang napapaganda at naayos ang ating simbahan sa istruktura. So may mga nadadagdag ng mga dadagdag. Patuloy ang pagpapasaayos ng simbahan din ng ating parokya. Isang inaabangan talaga dito ay ang prosesyon sa Semana Santa. Dinadayo ito at kung saan nagkakaisa ang mga taga-Asinggan para mas mapatibay, mas mapalakas ang pananampalataya. Lalong-lalo na ngayon palapit na ang Semana Santa. Sa kabila nito, matatag na nakatayo pa rin sa harap ng simbahan ang luma at orihinal na rebultong crucifixion na naging landmark na ng simbahan, kasabay ng mga pader sa likuran ng simbahan na naging simbolo na ng mayamang nakalipas ng buong bayan. Sinalubong man ng sakuna, hindi nawala at hindi nabura ang kahalagahan ng kasaysayan ng San Luis Beltran para sa mga lokal at mga bisitang dumarayo rito upang magsimba. Ang pagpapala ay hindi lamang natatanggap sa loob ng simbahan. Dahil sa labas pa lamang ng lumang estrukturang mayaman sa nakaraan, ramdam na ng bawat makakakita ang kapayapaan at biyaya. Sa ating pagbabalik, isa pang simbahan dito rin sa Asinggan ang ating bibisitahin. Dito lang yan sa Gandamo, Pangasinan. Healthy habits para sa healthy Pilipinas. Sa mundong ginagalawan, pagandaan ng Big One. Kamay, sa sakit, sa isip sa gawa. Leave nothing but footprints. Ang sugan ay unahin at mamanahin ng mamamayan. Ay healthy Pilipinas, malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo, sa ulado ang pitong ito. Sa healthy habits ko na to. Para sa healthy Pilipinas. Kalilag Pangasinan. Bukod sa makasaysayang St. Luis Bertrand Parish na pwedeng mapuntahan dito sa Asinggan ngayong panahon ng pagninilay, isang makabagong simbahan ang isa pang maaaring mabisita, ang St. Vincent Ferrer Parish. Dito nga sa bayan ng Asinggan, hindi ka lang mapupukaw sa makasaysayang bunga ng nakaraan, kundi madadagdagan ang iyong paghanga dahil sa kabila ng modernisasyon ay nangingibabaw pa rin ang nakagisnang pananampalataya sa makabagong mundo. Sa patuloy na pagdami ng populasyon ng simbahang Katoliko sa Asinggan, kinailangan din ng bayan na magtayo ng isa pang chapel noong 1965 para mapaunlakan ang lumalawak na komunidad ng mga deboto. Ang kinakatayuan ng simbahan ay nakilala bilang Isla Bantog dahil napapalibutan ang lugar ng mga sapa. Nagtayo sila rito ng maliit na quasi-chapel na kung saan ay pinapadalhan ito ng mga pari mula sa San Luis Beltran hanggang mapatayuan ulit ang Barangay Bantog ng mas malaki at modernong gusali noong panahon ni Father Adolfo Paroni Jr. taong 1998 para magbigay daan sa mas madami pang mga deboto.
Sa pagitan ng taong 2004 hanggang 2010, nagkaroon ng canonical erection at naging ganap na St. Vincent Parish Church ang nooy dating chapel lamang sa ilalim ng administrasyon ni Father Anicito Malanum. Sa maglalabing 8 taon nito bilang parokya, naging parte na ng simbahang ito ang modernisasyon sa paglilingkod sa mga mananampalataya. Kasama na rito ang Paddy Band na isang banda na binubuo ng mga pari. Tunay ngang ang simbahan ng Asinggan ay hindi lang mayaman sa nakaraan, bagkos ay yumayakap din ito sa handog ng kasalukuyan. Luma man o bago ang simbahang mapupuntahan, isa lang ang patutunguhan. Ito ay mas mapalapit pa sa poong may kapal na nagbibigay gaan sa kalooban. Kung ang mga simbahan ng Asinggan ay pinagtibay ng kwentong antigo at modernisado, sa Binalonan, pinagkaisang paniniwala naman sa tulong ng simbahan ang ating pupuntahan. Kung nakakapagkwento lamang ang mga pader ng Santo Niño Parish Church ng Binalonan, ilalahad ng simbahang ito ang simbolo ng walang kamatayang pagkakaisa. Ang bayan ng Binalonan ay pinaninirhan noon ng mga Pangasinense at mga imigranteng Ilocano. Dahil dito ay nagkaroon ng 2 bisita at para maiwasan ang dibisyon sa pagitan ng dalawa, na ipatayo ang Santo Niño Parish. So, nung una, ang Binalonan kasi was a city of manawag. So, dito, there were immigrants from the Ilocos towns, and then pumunta sila dito to work for a principalia from Manawag. Ngayon, the people wanted to create a visita for them. So, dun sa Santa Catalina, gumawa sila ng maliit na visita doon. Yung mga Pangasinense naman, nag-create sila ng maliit na visita din doon sa San Felipe. And then, to unite them, the Diocese of Manawag actually wanted to create a church that would unite the Pangasinenses and the Ilocanos. Kaya, instead of naming it St. Catherine after Santa Catalina or St. Philip of San Felipe, they instead named it Santo Niño or Holy Child, which is the son of Our Lady of Manawag. So yun, na-create ang Santo Niño Parish Church in 1841. Paglipas ng ilang taon at sumapit ang digmaan taong 1944 noong bombahin ng Hapon ang bayan, kasama na rito ang simbahan. Ngunit isang milagrosong pangyayari ang nangibabaw sa mga nakasaksi ng trahedyang ito. Hindi lubusang natibag ang simbahan at naiwang nakatayo ang altar at mga gilid ng pader nito. Kaya naman kasabay ng muling pagpapatayo nito mula sa naiwang bakas ng digmaan, mas lumalim din ang paniniwala ng mga deboto sa kanilang patron na si Santo Niño. Pagkakaalam ko, very, very strong ang faith ng mga taga rito, no? Especially sa mga naging sa buhay nila, naging bahagi ng buhay nila, maraming dahil sa paniniwala, sa faith. Ang simbahan ay hindi lang naging katuwang ng mga mamamayan sa pamamanata sa Diyos, kundi naging parte na ng kanilang pang-araw-araw na pamumuhay. Every morning may mga nagro-rosary, tapos attend sila ng 6 a.m. Mass. Para sa mga lokal na bumibisita rito,
ang mga nasaksihan nilang milagro ang patunay na ang simbahang ito ay walang humpay sa kanilang gumagabay. Sobrang pasasalamat. Buong buhay ko lagpas-lagpas na. Doon pa lang pasasalamat na yun. Kaya habang buhay ako magsisilbi ako sa simbahan. Mula sa kwento ng pagkakaiba, nang dahil sa simbahang ito, nakaramdam ng pagkakaisa ang mga mamamayan ng Binalonan. Ang history ng simbahan ng Binalonan is always tied dun sa kagustuhan ng mga kaparian way back in 1840s to bring, may dala yung simbahan dun sa mga mission areas. Kaya nga napangalanan tong bayan na Binalonan dahil dito dinadala yung baon. Dito hinahatid para yung mga misyonero, meron silang dadalhin dun sa mga malalayong bayan na pupuntahan pa nila. Napakahalaga siya na ipagpatuloy at hindi mawala sa isip at puso. It has always been yung mission na paanyaya ni Jesus sa mga sinugo niyang disipulo at to an extent, kaming mga pari na nagmimisa dito, maging as much as possible, ipagpatuloy at ihalili yung pagkalap at pagbuklod sa iba't ibang klase ng mga tao. Hindi lang tayo sinasamahan ng Diyos sa ating mga paghihirap, sa ating mga pagsubok, kundi dinadala niya tayo patungo sa ating mga tagumpay at sa mga panalangin natin na nasasagot. Hindi maikakailang matibay ang pundasyon ng parokyang ito. Hindi lamang dahil sa gabay ng Panginoon, kundi pati na rin sa matatag na samahan ng mga debotong patuloy sa pagpapatindig nito. Ang mga kwento ng pagbagsak at muling pagbangon ng mga simbahan ay isang kasaysayan na hindi kailanman mawawalan ng kahalagahan sa makabuluhang pagbuo ng hinaharap, hindi lang ng mga deboto, kundi pati na rin ang pagpapatuloy ng pagyabong ng buong komunidad. Speaking of pagpapatuloy, hindi lamang iisa ang parish church sa bayan ng Binalonan. Kung hindi, dalawa. Paano nga ba nangyari yon? Alamin natin yan. Kasama pa rin ako, Frank, ang inyong travel heartthrob sa susunod na Ganda Mo, Pangasinan. Seven Healthy Habits para sa Healthy Pilipinas. Sa mundong ginagalawan, pagandaan ng Big One. Kamay, sakit, sa isip sa gawa. Leave nothing but footprints. Sugan ay unahin at mamanahin ng mamamayan. Ay Healthy Pilipinas, malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo, sa ulado ang pitong ito. Sa Healthy Habits ko na go. Para sa Healthy Pilipinas. Sa anumang sakuna, Sa aking likuran, laging nakabantay. patuloy pa rin binabantayan ang pag-uusap. Sa anumang hamon, kami ang inyong sandigan. Ang epekto ng Bagyong Karina at Maghahatid ng dekalibreng impormasyon at mga balita. Nandito po tayo ngayon sa Quezon Road. Luzon, Tabloids. Sa bawat bayan ng Pangasinan, may mga kwento ng pananampalatayang hinubog ng panahon.
Mga kwentong hindi lang isinusulat sa papel, kundi inuukit sa pader ng mga simbahan, sa mga dasal na pabulong, at sa katahimikan ng mga upuang matagal ng saksi sa pananalig ng marami. Churches here are more than just structures. They are anchors of tradition, witnesses to joy and grief, and silent keepers of generation worth of faith. Noong nakaraan, binisita natin ang kwento ng ilang mga simbahan sa Eastern Pangasinan. Mga simbahang naging kanlungan ng pananalig sa gitna ng unos. At sa mga bayang ito, hindi lang isa ang simbahan, minsan dalawa, minsan higit pa, dahil ganoon kalawak ang pananampalataya ng mga tao. Kaya naman, hindi nakakagulat na sa bayan ng Binalonan, makikita natin hindi lamang ang isa, kundi dalawang simbahan. Sapagkat sa gitna ng makasaysayang Santo Niño Parish Church, tumindig ang isa pang tahanan ng pananampalataya, ang San Rafael Parish Church. Isang simbahan na isinilang sa panahon ng pangangailangan at tumindig sa ngalan ng pananampalataya. Ginawa naman ang San Rafael Parish to cater for the lumalaki na population ng mga Roman Catholics dito sa Binalonan. Ang pagkakaalam ko, post-war ang San Rafael Parish, but there are accounts that it was built or established in 1920s. We try to really look into the history of heritage buildings in Pangasinan, including our churches. Dahil sa pagdami ng Katoliko sa bayan, hangarin marating ng simbahan ang bawat isa. Kaya naman, ipinatayo ang St. Rafael Parish Church to cater to everyone. Mula sa simpleng istruktura, unti-unti itong naging matibay na haligi ng komunidad. San Rafael Parish Church rose quietly yet steadily, becoming not just a building of stone and mortar, but a sanctuary of stories. It grows alongside the people, reflecting their hopes, their wounds, and their prayers. At dahil sa dalawang parokyang ito, ang Santo Niño at San Rafael hindi lamang pananampalataya ang umusbong sa Binalonan. Lumago rin ang turismo, ang kultura, at ang pagmamalaki ng mga mamamayan. Malaking tulong ang simbahan sa turismo ng Binalonan. Unang-una na dyan, ito yung laging pinupuntahan ng mga tao, especially pag umaga meron mga misa ng pang-umaga, meron ding pang-gabi. Ayan, Saturday, Sundays, lahat yan. Pinupuntahan talaga dito yan ng mga tao. Kasi from Manawag, minsan sa Visita Iglesia, pumupunta din sila dito sa Binalona, sa San Rafael. Ayan. So, madami ding mga tao talaga na one of the things din talaga that I think draw people in is because our church is one of the oldest churches in Pangasinan. Ang Santo Niño Parish Church ay matagal ng tagapangalaga ng mga deboto. Isang lumang simbahan na tila ba palaging yakap ang sino mang pumapasok. Ngunit tulad ng lahat ng bagay, may limitasyon ito. Kaya't sa bawat taong hindi na kayang isilong, ang parokya ng San Rafael ang nagsilbing bagong tahanan. At ngayon, magkaagapay ang dalawang simbahan, magkahiwalay man ang pader, pero iisa ang diwa, ang maglingkod, maging sandigan, at magbukas ng pinto sa lahat ng naghahanap ng liwanag. Pinatunayan ng simbahang ito na laging may magbubukas sa pintuan para sa mga mananampalatayang nais pang mas mapalapit sa Panginoon.
Hindi lang pinto ng simbahan ang nagbubukas sa mga mananampalataya, kundi pati na rin ang mga bundok na nag-aanyaya. Dito pa rin sa bayan ng Binalonan, maaaring bisitahin ang Stations of the Cross na matatagpuan sa Mount Paldingan sa Barangay Santa Catalina. Isang sagradong landas ng pananampalataya na tila isang dasal na isinulat ng komunidad sa lupa. May habang 2.5 kilometro, ang Stations of the Cross dito ay hindi lamang isang tanawin. Isa itong paglalakbay ng damdamin, isang paraan ng paglapit sa may kapal sa pamamagitan ng katahimikan at kalikasan. Sinimulan ng isang madring napadpad sa Santa Catalina noong 2005 ang pagpapatayo ng Stations of the Cross bilang tugon sa pangangailangan ng mga residenteng malayo sa simbahan. Sa halip na lumuwas, ang dasal ay inakyat at ang pananampalataya ay itinayo sa kabundukan. Ang paglalakbay na ito ay patuloy na nagsisilbing paalala ng di mabilang na sakripisyo ng mga nauna at ng mga debotong nagpapatuloy sa kanilang paglalakbay ng pananampalataya. Sa Binalonan, hindi lang iisa ang simbahan at ang pananalig hindi lang nananatili, umaakyat, umuusbong, umaalab. Kaya't sa pagpapatuloy ng ating paglalakbay, samahan niyo ako, Frank, ang inyong travel heartthrob para tuklasin ang iba pang mga simbahan at sagradong lugar sa lalawigan dito sa Ganda Mo, Pangasinan. Simulan na ang pasyalan. Lang pumasyal sa Pangasinan, balikan ang lahat ng papasaya. Kalula, tuklasin ang taglay na ganda. Siguradong mag-enjoy ka. Kalula, pumasyal sa Pangasinan, balikan ang lahat ng papasaya. Kalula, tuklasin ang taglay na ganda. Siguradong mag-enjoy ka. Kalilat, Pangasinan. From the mountains of Binalonan to the hills of Bugalyon, we continue our pilgrimage to a place where faith meets nature, and every step is a walk towards deeper reflection. This is Mount Zion Pilgrim Mountain. Ang 52 ektaryang sagradong lupa ay matatagpuan sa Barangay Lagit Padilla, Bugalyon, Pangasinan. Dito, may mga life-size statues ng Stations of the Cross mula sa paghatol kay Jesus hanggang sa kanyang pagkabuhay. Ito'y isang banal na paglalakbay na ginugol sa pagtahak sa landas ng pagninilay. Here in Mount Zion, nature and faith meet halfway, where every step is a prayer and every breeze feels like a blessing. Habang umaakyat, mararamdaman mo ang malamig na hangin at matataas na punong kahoy na parang ang bawat hakbang mo ay dinadala ka patungo sa isang sagradong daan. Tahimik, presko at puno ng natural na kagandahan. Perpektong lugar para magdasal at magnilay-nilay sa mga sakripisyo ni Kristo. May kaakibat na environmental fee ang pag-aakyat dito, ngunit kapalit nito ay ang isang natatanging karanasan na maghahatid sa iyo ng tahimik na koneksyon sa kalikasan at pananalig. Hindi lang mga paa ang humahakbang dito, kundi pati na ang mga pusong dala ang kanya-kanyang panalangin at panata. Mga taimtim na dasal na binibigyang buhay ang bawat yapak, pawis at luha.
Ang Mount Zion ay itinalaga para sa buhay panalangin sapagkat ang Mount Zion ay bukod sa katahimikan ay nararamdaman ng tao ang presensya ng Ama na anak at ng Espiritu Santo. So ang tao habang silang station of the cross, sila ay pinagpapawisan, hinahapo. So paramdam nila, nararamdaman din ang paghihirap ni Kristo nung si Kristo ay naghihirap dito sa mundo. So every time na sila ay pinagpapawisan, parang paramdam nila na pinagbabayaran nila yung kasalanan ng kanilang ginawa. Ay lalong lalalim ang kanilang buhay panampalataya sapagkat sa oras na maramdam nila ang paghihirap sa paglalakad habang nasa init ng araw, ay unti-unti lang na-realize ang paghihirap ni Kristo nung siya'y nakabayubay sa krusipiho. So ito yung simbolo, umpisa ng pagbagong buhay at pagsisisi sa kasalanan kanilang ginawa. Ine-encourage namin ang mga bisita na pumunta dito sa Mount Zion para lalong palalimin ang buhay panalangin. At the same time, mag-aalay kami ng libreng confession at kung sino ang pwedeng magkumpisal, ay available kami mga pari na mabigay ng sakramento ng kumpisala. At sa katahimikan ng bundok, naroon ang mga debotong may dalang sariling kwento ng pananampalataya. Mga kwentong bumabalik sa bundok na ito para humugot ng lakas, pag-asa at panibagong panimula. Namin na ito para sa kabutihan natin lahat. O pinagdadasal namin na ang bansa natin ay malayo sa anumang kapahamakan, sa mga lindol, kung ano dyan. Yun, at saka kami na grupo, ipinapanalangin namin na sana bigyan kami ng lakas ng awan at buhay na lumabang buhay. Maganda, lumalakas ang katawan namin, gumiginhaw ang namin. Tapos natutulungan namin yung mga ibang nangangailangan. Apoy sa Diyos sa kaitaasan, Ikaw na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Maawa ka, maawa ka. As I stood before the statue of Christ the Redeemer in Bugalyon, it wasn't just a statue to me. It's a reminder of the strength of faith that carries us through hardships. Mount Zion isn't just a destination. It's a reminder that faith is a journey, na minsan kailangan tahakin ang tahimik na daan, makinig sa kalikasan at umakyat para muling maramdaman na hindi tayo nag-iisa. Sa kabundukan ng Bugalyon, ang pananampalataya ay hindi lang isang paglalakad. Isa itong pagdinilay-nilay, pasasalamat at panalangin. And here, every step reminds us that faith isn't just something we say. It's something we walk, we live, and we bring with us wherever we go. Sa ating pagbabalik, ipagpatuloy nating tuklasin ang mga pananampalatayang ginuguhit ng bawat hakbang dito sa Ganda Mo, Pangasinan. Seven Healthy Habits para sa Healthy Pilipinas. Sa mundong ginagalawan, pagandaan ng Big One. Kamay, sakit, sa isip sa gawa. Leave nothing but footprints. Kalusugan ay unahin at mamanahin ng mamamayan. Ay Healthy Pilipinas, malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo, sa ulado ang pitong ito. Sa Healthy Habits ko na to. Para sa Healthy Pilipinas.
What started off as a mission came to the birth of the station, which brought people together in prayer and reflection. That became a tradition here in Barangay Lipit, Tumaang, San Fabian. The Station of the Cross in Barangay Lipit, Tumaang began with a simple yet powerful intention, an act of devotion. Year 2000, kasi may mission dito. Nag-mission actually si Father Disu. Nag-mission sila dito for 10 years. Tapos, 2000, nag-start na yung Station of the Cross. After Station of the Cross, lahat ng mga dito, yung sa barangay, maakyat sila sa daming tao. Then may mga youth na re-reenactment for the Station of the Cross, yearly yan. As simple as the crosses are in the Stations of the Cross, each is a reminder of an extravagant act of worship. Dahil hindi matutumbasan ng kahit na anong material na bagay ang pusong ibinuhos sa bawat pagpapatayo ng mga naturang krus. After ng Station of the Cross, yun ang last namin, nung wala pa itong St. Jude Chapel, doon sa may last na station doon kami nagmamas. Nung naipatayo na ito, meron na kaming regular mass na every Sunday. Malayo man ang lugar, ngunit malawak naman ang pananampalatayang naipapalaganap dito dahil hindi nasusukat sa liit ng espasyo ang paniniwala sapagkat gaano man kapayak ang lugar sambahan, dito'y dama mo pa rin ang kanyang kalooban. From a simple mission to a sacred tradition, the Stations of the Cross here in Barangay Lipit, Tumaang have become more than just structures. They are steps of faith, hope, and devotion. And in this quiet corner of San Fabian, the journey continues, one prayer at a time. After walking from a simple path, we now begin a climb, one that mirrors the weight of faith and the grace it brings. As you begin the quiet journey uphill, each step is more than just a climb. It's a reflection of suffering, love, and sacrifice of Christ. Matatagpuan ang Stations of the Cross ng Bayan ng Natividad sa Bachelor East bago marating ang tanyag na ayat ni Apo Jesus. Each station tells a piece of the greatest sacrifice ever made. And with every pause, every prayer, and every breath taken along the rail, you're reminded not only of His suffering, but also of the depth of His love. Habang paakyat ako, ramdam ko ang bigat ng bawat hakbang. Aside from the heat and exhaustion sa pag-akyat, ngunit sa kabila nito, dahil sa mga alaala ng kanyang sakripisyo, hindi ko mapigilang maluha dahil ramdam ko na ang aking paghihirap ay hindi matutumbasan ang kanyang pinagdaanan. Every station is an invitation to pause, reflect, and pray. Each moment of stillness is a call to remember. Sa aking pagbaba, magaan na sa pakiramdam. Hindi lang sa katawan, kundi sa puso. Bitbit ko ang katahimikan, ang panalangin,
at ang kapayapaang minsang hinahanap ko. Indeed, you go down changed not just physically but spiritually. Mula sa taas ng ayat ni Apo Jesus, tanaw ang buong bayan ng kanyang ginayakap at pinapangalagaan kasama ang pangako ng pagmamahal at gabay katuwang ang Our Lady's Nativity Parish Church sa patuloy na pagpapala sa mga Natividanians. Ipinangalan nga ang bayan sa Nativity of the Blessed Virgin Mary, a symbol of love and care of a mother to her child. A Lady's Nativity Parish Church is a mother's embrace to the community in this municipality. The Our Lady's Nativity Parish Church stands as a strong pillar of faith, offering peace and guidance to all who seek solace. Sa loob ng simbahan, ang bawat henerasyon ay nagkakasama sa pagdarasal, nagsisilbing gabay at pag-asa sa bawat isa. Itinayo ang Our Lady's Nativity Parish Church noong 1927 sa ilalim ng pamumuno ni Father Reynaldo Rolla, kasama ang pagtutulungan ng mga deboto ng Natividad. Ang unang simbahan ay pinatayo gamit ang mga lokal na materyales, kahoy, kawayan at yero. Bagamat maliit at simple, ang simbahan ay puno ng pananampalataya at pagmamahal ng komunidad. Nagsisilbing simbolo ito ng pagkakaisa at sakripisyo ng mga Natividanians, isang tahanan ng kanilang mga dasal at pangarap. Sa kasalukuyan, matatagpuan ang Our Lady's Nativity Parish Church sa Poblacion West, patuloy na sumasabay sa pagbabago ng panahon at sa bawat pagbabago at mga pagsubok sa buhay. Ang pananampalataya ng bawat Natividanians ay nananatiling matatag. Ang aking pananampalataya ay malakas kasi I'm one of the strong devotee of our Blessed Mother. Marami pong mga problema na nasagot din ni Mama Mary. I lost my 8 months pregnancy baby girl, which is supposed to be my second child. But I had suffered from a massive bleeding. I lost almost 3 liters of blood. And I had a devotion to the Blessed Mother. Because of my strong faith in Mama Mary, she saved me from this kidney problem. I suffered from acute renal failure, but so far I have not undergone any dialysis. Yes, there are times that I encountered difficulties in our life, in some personal relationship with family members who could not understand me. And so far, I'm surviving because of my faith in Mama Mary, even though how difficult to bear all these trials. Wala mang pinagdaanang matitinding trahedya tulad ng ibang simbahan sa lalawigan, hindi ito nangangahulugang hindi na ito espesyal. Because every history, be it tragic or not, brings a sense of religious glory, legacy, and pride. At habang ang mundo ay patuloy na nagbabago, ang simbahan ay nananatiling isang tahimik na kanlungan ng kapayapaan. The location is truly serene, surrounded by trees, fresh breeze, and the soft chirping of birds. Sa paligid pa lang ng simbahan, ramdam ko na agad ang katahimikan na tila isang yakap mula sa kanya. Our Lady's Nativity Parish Church is more than just stones and steels. Siya ay sumasalamin sa pagbabago ng oras at panahon at isang patunay ng pag-usbong sa ating pamumuhay.
Sa pagbabalik ng Gandamo, Pangasinan, we will continue our journey to a town where the church stands as a fortress of resilience. Kultura Splashway. Come have fun and enjoy the sun. Family and friends as one. Welcome to Kultura Splash Wave, a world-class resort nestled at the foot of the mountains. Have fun with the different waves at our amazing wave pool. Be thrilled at the heart-pounding giant slides. Swim to your heart's content at the uniquely designed dolphin pool. Be a child again with your family and friends at the Water Factory. Enjoy the comforts of your home at the spacious, elegantly furnished, air-conditioned rooms. Celebrate the best times of your lives at Juliet's Legacy Hotel and Pavilion. Face your fears at our Skywalker. Relax and find your calm at our Fish Spa. Located at Cares, Pugo, La Union. Live the adventurous life with Kultura Splashway. Join us now, come on, Kultura Splashway. Kultura Splashway. Come have fun and enjoy the sun. Family and friends as one. In the waters, join us now, come on, Kultura Splashway. See you there. Kultura Splashway. Malilat Pangasinan! Dito sa bayan ng San Nicolas na ipinangalan kay Saint Nicholas of Tolentine, the patron of Holy Souls, nakatayo ang isang simbahang bilang isang matibay na simbolo ng pananampalataya. Sa kabila ng mga pagsubok at trahedya na dumaan, patuloy itong matatag, nagsisilbing gabay at nagpapalalim ng pananampalataya ng mga taga San Nicolas. The resilience of each church is a mirror of the resilience of its people. Ang simbahan ng San Nicolas de Tolentino ay hindi lamang isang matibay na istruktura, but it's a living, breathing symbol of faith, hope, and the strength of its community that has overcome so much. The Saint Nicholas of Tolentine Parish Church is not just a building. It's a testament to the people's resilience, a place where prayers are whispered and hope is renewed. Ano yung pananampalataya namin kay St. Nicholas? Daming blessing. Kagaya ng yung mga anak namin na 3, nag-text sila, pasado silang 3. Oo, laking papasalamat nga, pinababalik ng taos-puso, papuri pasasalamat kay St. Nicholas. Kasi nga lahat ng mga blessing, lahat ng mga hinihiling mo, ay bibigay. Lahat naman may problema, tapos pero pag inaano mo lahat, panpalangin mo, humihingi ka sa Panginoon o kay St. Nicholas, lahat yon mawawala, ibibigay niya kung ano man ang hinihiling mo. Ngunit sa kabila ng lahat ng biyaya, hindi rin nakaligtas ang simbahan sa mga pagsubok. Mula sa sunog noong 1864 na tumupok sa orihinal na simbahan at sa muling pagkakasunog noong 1899 dahil sa Filipino-American War, pati na rin sa pagbobomba ng Amerika noong 1944. But despite all these challenges, the Church continues to stand strong, a witness to the unwavering faith of the people. At sa paglipas ng mga taon, kasabay ng mga pagsubok at pangangailangan para sa isang mas matibay na istruktura, nagsimula ang mga pagbabago ng simbahan na nagbigay daan sa pagpapalakas ng simbahan sa kasalukuyan. Habang ang simbahan ay sumasabay sa modernisasyon, hindi nito nakakalimutan ang mga alaala ng nakaraan. The Church, although transformed over the years, still stands as a bridge between the past and the present,
a place where the community finds strength in its history and the lessons of those who came before. Isa rin po itong pinupuntahan ng mga ating mabisita kung saan pupunta yun din po yung mga karatig nating bayan. Nakakatulong ito sa turismo ng bayan ng San Nicolas, especially nung nagkaroon tayo ng event dito ng Christ the King, kung saan libo-libong mga deboto ng Katoliko ang pumunta po dito para makidalo sa nasabing event po. At saka kapag ang ruta po ng mga turista, kapag pupunta po ng Maliko, pupunta po ng Puyao, tapos dadaan po dito, tapos dadaan po ng Agpay, tapos Municipal Ground, tapos yun po yung mga ruta ng mga turismo po namin dito sa San Nicolas po. Sa mga deboto yung Katoliko, ay inimbatahan ko po kayo na bisitahin din po itong San Nicolas de Tolentino Parish Church ng San Nicolas, Pangasinan, kasi isa din itong struktura na binuo noong panahon ng mga Espanyol. Beyond the beauty of the town of San Nicolas stands a structure that is a proof of the passage of time and trials. At sa yakap ng kagandahan ng San Nicolas, nakatayo ang isang istrukturang bumuo sa pagkatao nito. Habang naglalakad ako sa loob ng simbahan, hindi ko man kita ang kalumaan sa kanyang mga pader, ngunit ramdam ko ang bulong ng kanyang pinagdaanan at mga dalangin ng kanyang mga sinasakupan. This church has truly risen from the ashes, surviving the flames that once consumed it. At sa kabila ng lahat ng pagsubok, ang San Nicolas de Tolentino Parish Church ay patuloy na nagsisilbing simbolo ng pananampalataya at lakas ng mga taga San Nicolas. Ang San Nicolas de Tolentino Parish Church ay patuloy na nakatayo bilang buhay na paalala na sa bawat sugat ng nakaraan, may pananampalatayang patuloy na bumabangon. Ang simbahan ay nagbabago rin ayon sa pagbabago ng panahon, ngunit nananatili ang layunin nito, ang maglingkod at magsilbing gabay sa mga mapagpasalamat na mananampalataya. Ang istruktura ng simbahan ay siya ring maipagmamalaki ng isang bayan at ng mga taong sumasamba dito. Kaya ang pagpapaganda nito ay hindi lamang para sa anyo, kundi para rin ipakita ang patuloy na lumalaking pasasalamat sa biyayang natanggap mula sa may kapal. At dito sa San Quintin, sumasabay sa pagbabago ng St. Pascal Bailon Parish Church ang laki ng pasasalamat ng mga deboto. Here in Poblacion Zone 2 San Quintin stands a church with a humble beginning, just like St. Pascal Bailon, the town's patron saint. Greatness is not worn loud. It is lived quietly. That is humility. At sa bawat mapagkumbabang tunog ng pagyapak sa sahig ng simbahan, ay musikang alay ng mga pusong nais mapalapit sa kanyang kalooban. Si San Pascal Bailon ay isang paalala na ang tunay na pagmamahal sa Diyos at kapwa ay hindi nasusukat sa material na bagay o yaman. Ang kailangan lamang ay pag-ibig sa Diyos at sa kapwa. Kahit kaunti lang ang meron siya, ang puso niya ay puno ng debosyon at pasasalamat. Gaya ng St. Pascal Bailon Parish Church, nagsimula ito bilang maliit ngunit nagsisilbing gabay sa pananampalataya ng bawat Quintinians. Tapat ang kanyang pasasalamat at buong puso ang kanyang debosyon na siyang isinabuhay na rin ng mga Quintinians sa kanilang araw-araw na pamumuhay. Tulad ng kanilang pananalig, ang simbahan ng San Quintin ay patuloy na nagbabago, sumasalamin sa di mabilang na sakripisyo at pag-aalay ng pasasalamat na nagmumula sa mga deboto. Sa bawat hakbang ng pagpapaganda sa simbahan, kasabay nito ang paglago ng pananampalataya ng bawat deboto.
Ang renobasyon ng simbahan ay hindi lang pisikal na pagbabago, kundi isang pagpapakita ng pasasalamat at malasakit ng mga mananampalataya kay San Pascal Bailon. Ang hugis ng simbahan mula sa itaas ay tila paalala ng kadakilaang nagsimula sa sakripisyo. Ito ay may hugis krus at sa bawat haligi at dingding nito, naroroon ang kwento ng pananalig ng buong bayan. Sa kabila ng pabago-bagong estruktura nito ay nananatili ang tunay na diwa ng dahilan ng pananampalataya ng mga Quintilians, mga panalangin hindi salat sa pasasalamat. Sa unang tingin ko pa lang sa simbahan ay ramdam ko na ang pasasalamat ng bayan. At sa pagpasok ko, isang katahimikan ang sumalubong sa akin. It's a peaceful sanctuary where every corner holds prayers and devotion. Kahit saan ka man mapunta, babalik ka pa rin sa simula ng iyong pananampalataya where your journey began. Sa simbahan ng San Pascal, natutunan ng bawat deboto na ang tunay na pananampalataya ay nagsisimula sa pasasalamat at patuloy na pag-alay sa may kapal ng mga biyayang natamo. Each place we've visited tells a story of resilience, love, and faith that transcend time and hardship. Here in Pangasinan, the sacred stones stand not just as buildings, but the living testaments of devotion and community. As I step into the majestic parish churches of Pangasinan, my heart swelled with gratitude and my spirit lifted with wonder. Each stone, each artwork, and each prayer whispered within these hallowed walls spoke directly to my soul, reminding me of the profound beauty and depth of my faith. My visit to every stations of the cross made me feel as though I was retracing the steps of Christ Himself, carrying His cross through the trials and tribulations of His passion. The mountains and hills seemed to echo with the whispers of the prophets, the apostles, and the saints, reminding me of the enduring power of faith and redemption. Let us take a moment to pause, to breathe, and to reconnect with the values that truly matter. Let us express our deepest gratitude to God for the countless blessings we've received. And let us seek to grow in compassion, empathy, and kindness towards one another. As I gaze out at the majestic landscape of Pangasinan, I felt a sense of awe and reverence for the natural beauty that surrounds us. The mountains and hills seem to whisper secrets of divine, reminding me that our faith is not just a personal journey, but a communal one, a tapestry woven from the threads of our individual stories, struggles, and triumphs. May this season be a time of spiritual renewal for us. May we emerge stronger, wiser, and more grateful for the blessings we've been given. May our experiences, like the stones that hold up these beautiful churches, serve as a foundation for our own personal growth and spiritual development. And when the world outside seems uncertain or overwhelming, may we find solace in the timeless wisdom of our faith, and may we be inspired to become beacons of hope, love, and light in our community.